Okay, hello po mga tropa peeps. Welcome back po sa ating vlog. Okay, ang content naman tong vlog na to is of course more on networking. Okay, P2P, internet, alright, or point to point. Yan po. So, ngayon, mag-unbox po tayo ng mga equipments na related po sa P2P. Okay? So, etong unit na dumating, package, i-unbox natin. Isa po siyang patch panel ng RG45. Okay? So, basically, di ko pa po alam kung ano yung laman, exactly how it looks, and kung magandang klase ba. Talagang tinry ko lang with the price na 1,540 something, including na po yung delivery. Okay, delivery fee. Of course, hinatid po dito doorstep. Okay, so convenient po sa panahon ng COVID pandemic. Kahit pa paano, i-deliver doorstep, and then of course, sanitize natin to be sure and safe. Okay? So, hopefully, magustuhan nyo itong unboxing na to. Stay tuned hanggang katapusan po. And kung bago kayo sa channel, of course, hit comment, like, and share. Okay, support po local YouTubers from Philippines. Alright, so wag natin patagalin. Gawin na po natin po. Welcome back sa ating channel mga tropa. Okay. Thank you for tuning in sa ating new video. Okay, unboxing na naman to. Bagong equipment dumating. Delivered via LBC. Okay. Binili ko to online. Alright. Lazada. Description nito, ito po yung 19-inch 1U cabinet rack na pass-through 24 port na Cat6 patch panel. Okay. Ito ay IRJ45 network cable adapter. Okay. Jack na modular distribution. Okay, so kararating lang po. Ayan po. Actually, di ko po alam kung anong looks neto. Kung may makasama bang cable or talagang barely patch lang siya. So, gawin natin, unbox natin all together. Ayan, sabay-sabay natin i-check out kung ano yung itsura niya. Okay? So, umpisahan na natin. Okay. Wait, ang hirap. Po. Naka double box pala siya. Hirap mag-unbox. Ayun. Ano ba tong brand na to is Keystone Jack. Okay. Ito, may seal. Up to then, ayan na po. Okay. So talagang bare patch panel lang talaga siya. Okay, nakita ko kasi sa promotion nila sa online sa Lazada, dito sa likod may mga wires, iba-ibang kulay ng wires. So anyway, I'm not expecting really that much na talagang may kasamang wire kasi nga parang patch panel lang siya. So yun, labas na natin yung plastic. Gagamitin ko to sa ano pala for P2P. Okay, dito ko ipapatch yung mga mga wirings, tapos yung sa output niya dito sa likod ililin na ako naman sa network switch. Okay, so kasi plano ko magbi-build ng isang data cabinet para at least ma-organize yung ating mga cables. Alright. So hopefully, abangan nyo next video, i-test natin yung every port kung lahat ba po ay nagana. Okay, so label niya, ano ba yan? Cat
5E. Cat 5E. Ilang ports? Ito ay 24 ports. Okay, tama. Cat 5E. Ayan. Straight from China, and it took for about mga siguro lagpas 1 week bago dumating. Not bad. Pero bago ko masabing okay, of course, dapat 100% na nagana lahat ng channel. Okay, may kasamang cable tie, nut and bolt para sa rack mount. And yun lang po, laman ng box. Okay, so salamat po sa pag-tune in once again sa ating video. Abangan nyo mga more videos to come para ma-update po kayo. Please hit the notification. Notification para ma-notify kayo sa mga new updates. Okay, and of course, para po ma-engganyo tayong gumawa ng more videos and reviews and unboxing, please do like, comment, and share, and of course, subscribe to our channel. Okay? So, salamat po once again mga tropa peeps. Once again, it's your tech guide. My name is Chan. Same practice and make sure you do it yourself. See you po sa next video. Ride till I can't no more. I got the horses in the back.